What's up mga katropa? Sang ulit. Back here again. And welcome back to Hanimace TV. So for today's mukbang, sinalang na naman tayo ni Hanimace sa isang collaboration. Kasi full tank na siya. Ito po ay isang online collaboration sa ating boss na si Queenpox Vlog. Sa mga hindi pa po nakakakilala kay Queenpox Vlog, ito po ang kanilang patikim na video. Queenpox Vlog. Pasok! Sarap. Grabe. Nakita nyo po yung mga patikim ng kanilang mukbang videos. Nakakatakam at ang sasarap ng kinakain nila. So, isubscribe po natin sila at i-hit ang notification bell para updated po tayo sa kanilang mga bagong uploads na mukbangs. So, wala po silang napag-usapang kakainin. Ano lang po to, cravings. So, yung sa akin, crave kasi ko ng tokwa sa baboy. Tapos, nilagyan natin na konting gulay. So, sariling sikap po natin itong mga katropa. Hindi tayo pinagluto ni Hanimace. Paano po? Kain po tayo mga katropa. So, ito po, oh. Lechong kawali po ito eh. Hinano ko lang siya, hiniwa. Unang subo, boss, Queenpox Vlogs, para sa iyo at sa ating mga katropa dyan. Magutom. Ang chicharo na to ah. Sarap. Kahit ito suka. Tokwa. Ma? Hang. Mahina po tayo sa maanghang eh. Ano? Harap. Harap eh. Nagulo tayo ni Hanimace. Oh.
Aha. Alam ba? May tuto ko. Ang gulay pa na ba? Ito yung may balat. So, para mga katropa, huwag niyo pong kakalimutan, Queen Fox Vlog. Subscribe po natin siya at hit ang notification bell para updated tayo sa kanilang mga bagong mukbang. Kasama niya nagmumukbang yung asawa niya.
yung kamay. Nagugulo. Sa'yo na to. Dahil mahal na mahal kita, honey miss. Sa'yo na to. Kakatawas lang kasi namin mag-film. Tapos ito, pangatlong film ko na. Queenpox Vlog. Huwag niyo pong kakalimutan ng ating bossing na si Queenpox Vlog. Naka-base sila sa Barcelona, Spain. Sama-sama po natin siyang subscribe at i-hit notification bell para lagi tayong updated sa kanilang mga bagong mukbang. Sa mga katropa ni Honey Miss dyan, please po, support po natin si Queenpox Vlog. So, paano mga katropa? Thank you for watching. Please subscribe, Honey Miss TV. And this is my life. Bye-bye.